Wagi sa pista ng Pelikulang Pilipino-Sine Kabataan category ang pelikulang Love in the Ungodly Hour, produce ng Pampanga-grown Yato Film Productions and directed by Bradley Jason Pantajo. Nasungkit ng nasabing short film ang Audience Choice Award at Best Director Award. Mixed emotions po actually, pero sobrang fulfilling po nung experience na parang ang ganda rin ng validation as an artist na parang you're doing something right. Diba, na-acknowledge din nila yung vision mo and yung effort mo as a director. And I'm just really happy po. Ang Love in the Ungodly Hour o Love It Too ay tungkol sa relasyon ng dalawang karakter na sina Mark at Feo na makakahanap ng pagmamahal, pagpapatawad at pag-unawa. Actually, a Love in the Ungodly Hour po is this simple story of a young lover who separated after one of them tested positive for HIV. So parang years later, the other one comes back asking for forgiveness and companionship na hindi niya nabigay sa relationship nila before. Kwento ng direktor na si Pantajo, sulit na sulit ang pagod ng kanilang team dahil sa panalo. Hindi raw naging madali ang pagbuo sa pelikula dahil isinut ito sa gitna ng pandemya. Ang daming restrictions nung lalo na nung nag-shoot kami na kailangan ilang tao lang ang nasa set, ganyan. So we really had to rethink and redevelop the script in a way na make sure namin na makakapag-work kami ng safely. Halos mag-iisang taon din namin siyang dinevelop kahit napakaikling pelikula, ang tagal ng panahong inilalaan para lang mapulido ang isang pelikula, and we are just really grateful na nagbunga yung paghihirap namin as a team and as a production, and ayun, we are just really grateful na ganito yung kinalabasan. Malaki naman ang pasasalamat ni Pantajo sa brainchild ng Yato Production ng Love It Too. Walang iba kundi ang internationally acclaimed and multi-awarded Kapampangan filmmaker na si Carlo Catu. Malaking inspirasyon daw si Catu kay Pantajo pagdating sa paggawa ng pelikula. Si Direk Carlo Catu po, of course, kasi lalo na nung nakatrabaho ko siya dito sa Love in Godly Hour, sobrang hands-on niya sa trabaho, and he's really there, you know, to help you and to guide you sa journey mo na ito. And ayun, sobrang nurturing niya rin sa production. I want to be that kind of director na doesn't kill an idea. He always asks na parang, how can we make this work? Na ganun yung nafe-feel ko when I'm working with him, and I really want to be that kind of director, you know, na nagpapahalaga sa boses at sa truth ng bawat ng filmmakers at naniniwala sa kaya nilang ibigay. May magandang balita namang hatid si Pantajo para sa mga taga-subaybay ng Love in the Ungodly Hour. We are currently working on a longer version of Love in the Ungodly Hour po with Direk Carlo Catu, and we're currently developing a more longer version of this short film na we are just really excited to explore pa yung possibilities na kayang maibigay ng storya. And sana suportahan niyo pa rin itong journey ng film na ito. Jennifer Salenga, CLTV News.